Simple DIY lang gamit ang easy ingredients na mas tumatagal ang bango. Kumuha lamang ako ng grated soap. Dito nga ay yung mabangong sabon. Kahit anong sabon pwedeng gamitin, kadkadin ng maliliit gaya nito. Kahit yung pinaglumaan, pinagliliitan ng sabon ay pwedeng gamitin. Mapapakinabangan natin ito. Depende na rin sa dami ng ating kakailanganin. At heto siya. Pagkatapos, mga 2 to 3 tablespoon nito ay pwede na rin. Kumuha rin ako ng baking soda. Sa baking soda, maglalagay lamang ako dito. Mga 2 tablespoon. Pagkatapos, toothpaste. Tatansyahin ko lang ang paglagay ng toothpaste. Ayan. Pagkatapos nito, hahaluin ko ito hanggang makita ang kakailanganin kong texture. So, magdadagdag pa ako ng toothpaste dito. At pagkatapos nga nito, pag okay na siya, pag nagsama-sama na ang sabon, baking soda at toothpaste, nagdagdag ako ng tubig. Ito na siya. Kumuha lang ng kaunti. Yan. At ibilog sa kamay. Ito. Kuha ng lalagyan. Ilagay lang siya. Ganito lang ang paggawa. Mano-mano nga lang talaga. Ayan. Ito na siya. Tapos, hayaan lang natin to matuyo. Kahit saglit lang, 5 minutes, pwede na yan. Magsama lang yung toothpaste, baking soda at yung sabon. At balikan natin. Pagkatapos ko nga itong hayaan, patuyuin natin ng saglit. Heto na po ang texture niya. Para siyang candying matigas na rin. Perfect na rin to, lalo na kailangan din natin ng gagamitin na net. Kung may ganito kayo, maganda po. Para masahayaan niya yung style niya nito, may tali. Or pwede naman gumamit ng mask kung wala pong ganito. Ay mas maganda. At dito nga sa aromatic scented na to ay maganda gamitin lalo na sa mga magbibigay aroma na gustong-gusto mo. Kung ikaw yung tipong mahilig sa mabango, tumutulong na rin tong mag-alis ng mga amoy kulob, nag-neutralize ng sariwang amoy o refreshing. So ito yung maganda gamitin. Kung madami-dami ay mas maganda, maraming pwedeng paglagyan kahit sa mga stockroom cabinet, pwede. At dito nga, ito yung net na aking gagamitin. Ilalagay ko lamang ito dito, ganyan. Kaya saktong-sakto lang din yung talagang nagawa ko, na 4 na piraso, ay tamang-tama dito. Kung wala pong net, pwedeng gumamit ng mask, at heto siya. Sobrang amoy niya kakaiba, ang bango dahil na rin nagdagdag tayo ng refreshener ng baking soda. Nag-neutralize na rin ito at nag-aalis ng mabaho o yung odor na ayaw natin, amoy kulob. Perfect itong gamitin sa loob ng cabinet at kahit saan pa. At dito nga, ganito na yung texture niya. Ito na yung pinaka-style niya. Marami siyang pwedeng paggamitan bukod pa dyan. Kahit sa loob ng tahanan natin, saan parte man ito ay pwede po. At heto na. Follow, subscribe for more tips.